guys, start na po natin ang session. Balik. Huwag mo muna bibitawan. Focus ka sa ginagawa mo. Faith lang. Boy, ha? Huwag ka nahirapan, ha? Yan, boy. Ha? Ang laki mo talaga. Malaki ko kayo. Wag! Ay lang, taon na pa yun. Hey! Hey! Isa! Hey! Hey! Ilagay mo dito, ilagay mo. Yan. Ayaw mo naman. Balik. Gusto pa daw niya. Gusto mo pala. Pakasawa ka. Grabe dibig mo. Gusto pang bumalik. Hey! Mana? Hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang. Baka magalit na naman. Ito yung kamera mo. Hayaan mo na yan. Tama lang yan. So, babe. Baka pa, usun pa. Baka pa. Hayaan mo na. Kasi, Yan. Okay. Right. man na. Yan ang malaking aso. Hindi lang basta malaki to, halimaw to. Kaya, pasok mo naman, tulog pasok mo. Yun, alright guys, hindi po biro talaga mag-breed ng malaking aso. Master, bigyan ka ka. Sige, bigyan mo. Salita ka ba, Master? Master. Sige lang. Magbabalaan basta pag di man hirap malaban kasi titin mo, camera. Kailangan mo pag iba ng sandabang nito kung i front cam mo la, sika lang. Front cam mo na. Ayun guys, oh. Magtagumpay ulit. Pero medyo napagod yung shooter natin. Master. Dahil malikot po yung lalaki natin. Ay nako, kung gaano siya kabait, ganoon naman siya kalikot pagdating sa stud. Pero okay naman. Takil load. Ito, lakil load. Lakid load. Hirap. Mag-breed ng malaking aso. Ayan, Huwag dito ito po yung... babaratin yung mga breed na ganito kalalaki. Bigay yung karapat dapat na presyo nila. Ibabagsak guys na baka hirap mag-breed. Sir, Master, saan na to? San Fernando, Barangay Parian. Okay, guys. Tignan mo, ipakita mo Home yung service. size difference. Kung gaano siya Difference kalaki. ko. Laki, oh. Sandangkal. Sandangkal may get. Yun, please, oh.
Ayan, so kung legit po tayo na nagpapa-stud, kahit anong klase po picture yan, mo na. oversize small bed. Sure. Ayan. Oh, Sure. Nangyarap mo ni. oh. Yan dito, ganito, Mike. Huwag yun na, mabubutas yun. Wala akong gusto yun. Buti yung nagbayad, hindi pumapalagmos ka na gusto niya, no? Yung mga ibang BM, ano, no? Makapalag na eh. Nawakan mo lang. Mas grabe yung ano. Ay, isa. Oo. Nakakagat ko yung iba sir. Yung iba po nakabim. Nakakagat talaga. Ito sir, mabait po sir. Huwag kayong mag-alala, yung magiging anak nila mababait na. No, lahat sir. Laki good yan. Oh. Dami kong balas niya, be. Ay, ano, be? Ito, ubusin nga kasi. Pampainom nga kami ng malamig na tubig. Please, salamat po. Dalawang oras yung bayan natin, master. Sino po? Ah, taga-saan po? Saan yun, sir? Sorry, oh. Tiniras ko ay sinala Jollibee. Jollibee. Oh. Ito na. Maliis, may po. Ay, sir, dito kayo sa right. Palit kayo, dapat pick up tayo ng maayos. Dito kayo sa kabila, sir. Yan. Bon, picture mo kami. Ito nga, Bon. Patay mo na yan. Bye-bye guys.